Hello, good evening. And um, for now, i-update ko muna ako sa um, preparasyon. Kasi before going to Bohol, sa di pa ko makaulig Bohol, kinahanglang mabaligya na ito ng gamit na diri sa Manila. Kay, wa ko'y pamiliti, mga sano, ginoo ko, was ko pamiliti, araw ko, gusto diba sa Bohol, wa kay kwarta, kay na, mura kang buang, maabot ka dito, wa kay kwarta. Muna nga ako ang gi discipline na ako tanang ako ang ukay-ukay o ang kong mga gamit tanang gamit ang ibaligya kay pag bitbit ako gamay gamit uli ka mag-aeroplano naman kayo may lang masakyan ug magdakog mga gamit wa ko masakyan sa sakyan sa aeroplano mamatay kong bayad sa plate wala nga stay tuned mga sano kay ako mong i-update sa ako ang ibuhat diri sa akong tindahan. So, tanawa na to mga sano. This is me once again. I'm Rix from BHL TV. Ito mga mga sano, mga amigo. Nagsuot na ko og auction sa mga gamit kay muli na ko sa Bohol. Mga sano niya. Ako nang gipang okay ang gipang display na ako akong okay kaya aron ang kwarta ko gamay gawa ko pamiliti muli ako pang gasto muli so tanawan ninyo mga sano mga dolls ang ako ang mga okay na auction. Ito na i-update ko kayo. Yan. Dapat ilaw. Apa? Grabing bobota kay nawa. Kaya naman yung namalit ka ganina. So, grabe ng bobota. So, mananay ako ang okay portion. May ganit na po nagsugod yung tawag pamalit mga sano okay ang gasto uli palang tindahan mga sa lohang TV ako nang ibaligya tanan basta wali ko sa Bohol nga wala ko ibit-bit na gamit kung di lima rin kabuok nga sinina o usa ka malita o ready na gahong malita sa to ana mananahang malita mga sama barang dadog uli barang siyang dadog uli mga sano di ko magdagamit kay dako gamit sa mga ikarga nga may kasakyan. O mga na may nalang po ka makakwarta-kwarta ko gamay para pamiliti ko ginoo ko kalisod ba sa Bohol buhay kwarta mana ang mag-vlog na lang ko dito pero nga malingaw malay natin suportaan rin po ko yung mga sana no suportaan ko rin sa akong vlog so ano na yung nagkambok paninda sa pag makurot sa bagay ako raman ang ibili na akong mga paninda o di na makurot tapos bigas ko tindahan sa mga agaw so muna na update sa ako ang auction mga sano akong TV akong TV ang ibaligyan ako sa gamay ng usa mga sano. So, hopefully ini kong sundan nila ako ang vlog from time to time kaya aron nga malingaw ang taon ko
So magkita-kita tapuhan sunod na mga video at na dito sa Bohol. So hopefully yung subscribe akong channel. At rin pag-subscribe akong channel. Ako ang BHL TV, yung God Love Bohol. So na mga sana akong update sa ako ang mga ilang days na wala akong videos kay nag busy pag akong hunahuna sa plano kanos ako gusto ko magpabakuna muna usa ko ulis mua babakuna una ako para na wala ko problema ni kabot dito wala ko magkaasa-asa magpabakuna. Kaso lang karon papamugod mawa akong parang pagka-asymptomatic. Gusto niya magpakuan pa, magpa-RT-PCR pa. So, pamamaya mag-positive. So, ako lang sang diayo. Ipaayo akong ubo. So, nakaisip ko na pa yung ubo gamay. So, inaot nga niya kong sundan, mga amigong Bisaya, mga kababayan kong Bisaya, mga sano kong Bulanon. Hopefully, nung sundan ako ang channel, mga videos, kay, pag natuan ako sa Bohol, adlaw-adlaw, himo kong content para sa inyo, ha? And for now, bye-bye muna.